Sa ikapitong adlaw, sukad ang pagsilbi sa warrant of arrest batok ang Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy sa KOJC compound sa Davao City. Gihimakak sa KOJC ang pahayag sa DILG nga matud pa dunay sekreto nga agianan sa cathedral sa maong compound. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Gilimod sa kampo sa Kingdom of Jesus Christ ang mga pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos kalabot matud pa sa sekreto nga agianan sulod sa cathedral sa KOJC compound sa Davao City. Sumala kang Abalos, padulong matud pa ang moong dalan sa kwarto ni Pastor Apollo Kibuloy. Makita nusab ang mga nindot nga kwarto. Apan sukuhay kini sa kamatuoran sumala sa KOJC. Sa cathedral daw may nadiskubre na lagusan na pag sekretong passage. Pag ganyan mo, maganda na lounge. Hindi po, kabit na po yan, sir. Cathedral ito, sir. Ito, wall yan, stage, backstage po yan. Backstage po yan, papahingahan, then papasok ka dito, diyan na po yung stage namin, pulpit namin for the service of worship. Hindi po yun, wala pong lagusan dyan, sir. Dinugtong lang po yung picture. Ibang picture po yung ginamit, sino pong fake news? Ibang picture ginamit, basement po yun, at dinugtong yung maganda po na lounge. At ito na. Gawas ni ini, at doon na sa matod pa'y nadiskubrihan nga molotov sa roof deck sa JMC building ug mga sundang nakalubong sa balas. May nakita silang molotov, may nakita silang matataas na mga itak, mga ganun, sir. May maniwala pa ba niyan, sir? Andali po magtanim po niyan, sir. I have no information on that, but definitely our law enforcers will not do that. Dugang sa KOJC, dili sa matod pa tinuod ang giingon sa DILG nga nakakonekta sa live wire ang barbed wires nga nakapalibot sa KOJC compound. Samtang, nanawagan sab kini sa Commission on Human Rights ug ang Senator Riza Ontiveros nga paimbestigahan sab ang matod pa human rights violation sa kapulisan sa mga taga KOJC. May nakikinig ba sa amin? Saan ang CHR, sir? Riza Ontiveros, I'm calling you, di ba ikaw ang kampiyon ng kababaihan at kabataan? Marami pong naabuso. Tupag sa Pro 11. Every citizen in this country has every right to air their grievances, and we respect them for that. Maganda yun na sinabi nila, but it should be in the proper forum, not air it through the media and other means. Maganda yun at we respect the criminal justice system. Go to the police, go to the courts, i-air yung ating reklamo. Kauban si Gary Balantay ug Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.